Ha? May bayad ata yun eh. Ay, may bayad ba yun? Hindi, wala. May bayad yan, Alay. Hindi Change ko alam. name? Titignan ko, wait lang. Ay, wala, nag-start na eh. Wala, nag-start na eh. Late. God bless. Tara, sakay na. Sakay na, sakay na. Hoy, sakay, Louie. Nasa, ay, pasensya ka na muna. Basta God bless. Ay, meron na pala. Pasensya ka na, God bless. Sabi mo kay Ate Det. Pasensya ka na. Wala. God bless. God bless. Ate Det, ginagaspang ka. Sabi sa... Ay, Kuya, magpasensya ka na, God bless na sa amin. Ha? Na ano mo. Nasira pa. Sala. Saan tayo? wala. Hindi tayo stadium. Hoy, umalik ka sa mama mo. Stadium, stadium. Yung kanina. Kanina pa. Lost stadium. Ate Det, Manik ka malalakas na. kasama mo. Gila mo nga yan. Tako mo yan. Ano yan? Dito mo yan itapon. Wala naman na tayo yung kasabay. Wala naman yan, ang layo-layo eh. Gil, andin mo pa. Ang daming kalaban, maraming kalaban. Ang ina mo. Saka narinig, ha? Ano to? Ang ina mo, napakatigas ng buto mo. Gago na, nagsuslide ako. Ang puta. Pasensya ka na ha, God bless. Sip. Patay ka agad eh. Mataya ka, pasensya na, God bless. Wala. Wala, tulong nga. Saan ka ba? Wala akong baril. Wala pa akong baril. Pasensya ka na ha, God bless. Uwi sa may ka na. Ay, eto na lang. Pasensya ka na. God bless. Kaka-God bless mo, kinuha ka ni God. Enemy down. Huwag naman sana. Oy, patay ako, nasuntok ako. Bakit? Takal ako, gusto mo. Suntok. Teka lang, wala pa akong baril. Bilisan mo na, sinusuntok ako. Saan ka ba? Ito. Hanapin mo ako, sinusuntok ako. Pasensya ka na, God bless. Nasuntok Ito, ako. kasama ko siya. Enemies Ito, ahead. ayun o. Barilin mo. Enemy. Pasensya ka na, God bless. Sinuntok. Enemy down. Takbo. Kuya, may baril ka, nasuntok ka. Saan tayo kaya dito? Tatlo. Tatlo yung kalaban ko eh. God bless. Ang dami. Lumulan pa rin. Kuya, meron pa ako, Lai. Saan? Uy, pasensya ka na, God bless. Si ate dito, sino binabaril niya? Ito, sunod. Meron pa tinan mo. Late ka naman eh. Enemy down. Enemies ahead. Diyan, Lai, diyan. Tidit, baka nakalabas na yan. Nakaitim. Wala. Lai, nakikipaglaban ka na. Oo, kuha. Paano sa green? Lumipat Tara, Lai, dito, akyat. Saan ko na yun? Ito. Step ka. O, anong color ka? Lag ba ako? Lag ba malis ko? Enemy down. Choppy ba ako? Hindi. Oo. Sa akin, Hello, tidit ang dami. Anong color? Ito,
ito. Yung kalaban, oh. Alright. Alay. Enemy down. Nasa labas na si Sandra, hoy. Ayaw ay. Patay mo na rin. Enemy down. Ayun pa, sa may labas, sa may wall. Asan ba? Puta. Ay, sa may wall. Enemy. Dalawa. Enemy Putay ko down. lang. Aray, may haraw. Enemy. Shit. Enemy down. Binubuhat ka lang ito. Meron pa sa may wall, baka puntahan kayo. Wala na, patay na yan. Heal ako. Wala na agad. pang heal. Pahingin pang heal. Ayan, oh. Pahingin pang heal. Labon. Wala. Nyo. Enemy Wala down. Medkit na makulay. Enemy. Enemy Ito, down. mag-isip ka Uy, nasa mga patay ko yun. Ay, nakasuntok lang. Suntok mo dyan. Suntok mo dyan. Lo, asa ka? Wala ka pa kaya ha? God bless. Tuntua ito eh. Wala niya eh. Hell bless. Tuntua eh. God bless. Oh, wala nang Wala. kalaban. Eh, pahingin naman pang heal. Oh, ito, oh, pang-heal. Yung Tangay bandage. na bandit. Ayan, Bandage. isa lang okay na yan. Putang na mo. Oh, ito pa isa. Gege. Ayun pa, meron pa. Pag na one hit yan Baril si pa. ate dito. Hindi ko na kailangan yan. Yung tabang ni kuya. Pasensya ka na ha, God bless. Ayun, naglag na. Enemies ahead. Puta! Uy, kaboses mo yun. COVID. Ha? COVID-19. Eating me and die. Ayan natin ta. Ha? Ayan Wait lang, Oh, ayun, bababa ako. Ang lag ko. Bye-bye. Ay, kulay, may kalaban. Enemy. Tumakbo yun. Enemy. Oh! Enemy. Enemy down. Wala akong pala. Line na knockdown may puti. Meron pa pumasok. Tara, Lai. Ay, gagi. Enemy down. Enemy. Enemy down. Tulong dito, tulong. Wala na. Meron pa. Patay na pala ako. Enemy down. Patay ka na? Wala na. Ah, Mamamatay pa lang. wala na. Ito lang yung nakikita ko eh. Ay, may nabar. Enemy Play. down. Oh, patay na. Ito. Hoy, saan binabaril na yun? Gagi, hindi tinatamaan. Ayun. Meron pang bakit? Enemy. Enemy down. Yun na yun. Basic. Meron pa. Daw. Oy, naririnig mo. Enemy. Ano naman? Oo. Enemy Ika. down. Chappy, Hindi naman. Hindi. wait lang, kakain lang kami ng pancake. Panty. Kakain ng panty. Hindi panty, pancake. Akala ko auntie. Kailangan ko ng painkiller. Painkiller. Ito. Saan? Penge.
Wait lang. Ay, ito tita, dali. Tara, may kalaban dito sa may ano, sa may crate. Wala, may 9mm ka ba? Wala. EMA ako. Wala yun. Kalaban oh. Enemies ahead. Enemy sa head. Enemy. Enemy down. Yan, bomba, meron doon. Enemy. Enemy down. Try. Bobol pa. No! Enemy. Wala na? Enemies Ay, ahead. wala. Nandun, ayun oh. Enemy down. Tayo na. Reloading ako. Wala 8. Kailangan mo ba yun, Atex? Eto. Hindi. Hindi. Wala na akong bala. Kukunin ko lang yung bala nun. Tara, baka na tayo yan. Oy, dalawa na lang pala to eh. Wala, may sasakyan doon. Saan? Tara, pasok na din. Naman tayo nag-enroll eh. Ay! Eto, nakita ko na isa. Enemies ahead. Ayun oh. Enemy. Kuya, saan ka din? Sa gilid ng ano, ng bus. Ayun oh. Parang taka na. Tawag eh. Boss ko na yan. Live boss. Sa boss eh. Parang si Camille eh. Natawag eh. Louie. Louie. Wala eh. Nga. Hindi ako matatawagan yan. Ayun oh, nabaril oh. Oh, may loaded. Ay, putang ina. Kasi tinatawag. Enemy.
Ayan na, ayan na. Enemy down. Teka na, Det. Teka na, Det. Malapit na. Abot. Abot. Try. God bless. Ina. Dito. Huwag ka nang gumalaw. Abot. What the fuck? Gusto mo mag-heal ka agad ah. Get in the car. Okay na? Dahil... Oo. Ayaw mag-heal. Lag pa ako, puta. Ayaw mag-heal. Uy, ito na ako. Pasensya ka na, God bless. Bot pa yung kalaban. Enemy. Aba. Enemy Wala. down. Nga. Saling sila lang naglalaro. Well, kasi ito... wag. Sino pinatawag? Pancake. Camille. Hindi pa alam